the demons call when they do what they do, and now I feel like taking. Nimbag nga aldaw kada tayo amin kabsat. So bale natapos na pala natin yung ating bagong project. Ayan, yung FX crown ang design. Ayan, so nalagyan na rin natin ng carbon fiber sticker yung kanyang chamber. Ayan. Tapos ginawan na rin natin siya ng barrel band para hindi magalaw yung ating barrel. Ayan. Pati dito sa kanyang barrel lagyan na rin ng sticker. Tapos naikabit na rin natin itong ating red dot sight. Ayan. So ngayon test fire natin kung malakas din ba, dahil parehas lang naman yung chamber nito dun sa FX natin, pero nabenta na kasi natin yon. So ngayon ito naman yung susunod natin na test fire natin. So maglalagay tayo ng target sa 15 meters. So ito yung target natin, butane, lata ng butane. So medyo makapal, lalagyan natin sa 15 meters kung tatagos ba, at saka yung kanyang accuracy para makita na rin natin. Ayan, so try natin patamaan sa gitna. Ito yung kanyang red, itong red mark na to, try natin patamaan. Doon tayo pupwesto, dun sa may kahoy na yon. So ayan yung laruan natin. So spray type pa rin para magmukha pa rin siyang PCP yung kanyang design. Ayan. So andun yung target natin, ayan yung lata. Tapos dito tayo pupwesto, dito banda. Ayan, so tingnan natin kung saan tayo tumama dun sa ating target. Yun, tumagos. Ayan o. So sa lata ng butane tumatagos siya. Ayan, sa 15 meters, pero hindi natin tinamaan yung red. So subukan natin ulit patamaan, pero dito sa ilalim. Ayan. At gusto natin dito, at try natin ulit na patamaan. Okay, so ayan, tinamaan natin sa gitna. So kahit papano, ayan, hindi pala, medyo mataas ng konti. Saan napunta yung bala? Ayan. So ito yung sentro natin, konti lang mas mataas siya, no? Nasa loob yung bala. So natapos na tayo sa lata ng butane. Ayan. So first shot natin tumagos. So ngayon subukan naman natin sa yero. Itong yero na to, ito yung mga kapal na yero, yung mga lumang yero na natanggal dito sa bahay dati nung bagyo. Ayan, ayan yung mga kasama. Ito yung mga makakapal na yero. Ayan, solid. Ito naman yung mga manipis. Ayan. Ito yung makapal, mahirap iupi. Ayan. Ito yung manipis. Ayan o.
So, meron tayo ditong dalawa. Ito yung isa. Lalagay din natin doon same distance. At pagpatungin natin, tignan natin kung tatagos sa dalawang yero na ganito. Yung makakapal, ayan. Napaka solid. So, tignan natin. Tumagos. Ayan. Tinagos na yung dalawa. Ito yung tinamaan natin. Tapos sa kabila. Ayan. Tumagos. Ayan. Punit dito sa pangalawa. So, subukan ulit natin ng 3 shots. Pero mag-adjust tayo ng distance. Dito sa pwesto natin, kinatatayuan natin eksaktong 15 yards. So hindi pala 15 meters, 15 yards. Ngayon mag-adjust tayo, pupunta tayo doon sa may balde. Ngayon, doon tayo pupwesto para maging 25 yards yung distance natin mula sa target. So tignan natin yung mga tinamaan natin sa 3 shots kung may tumagos nga ba dun sa 3 shots natin na yon. Okay, so ito yung first shot natin sa baba. Ito, pinakababa. So hindi siya tumagos. Ayan, napunit lang. Siguro dahil dito sa may umbok siya tumama. Ayan. Tapos second shot natin. Ito pala yung second shot natin. Sa taas, mas mataas. So tignan natin sa likod. Yun, tumagos. Ayan yung ano niya, pangalawa. Tumagos. Sa pangatlo, wala, hindi na siya tumagos sa pangatlo. Ayun oh, may marka lang ng konti. Ayan.